malapit ng maluto ang chicken. We're very excited. Okay, let's taste the curry. Hi mga loves! Welcome back to my channel! Alright, so welcome back to Baby Talks World. Mga loves, mga hindi pa nakapag-subscribe, please click on the subscribe button below and please click na lang din ng notification bell button para ma-notify ng aking mga next videos and hit like sa video na ito. Okay, so actually mga loves, today na-receive ko na yung package na pinadala ng Primer Philippines. Sila yung sa Primer Media Incorporated. Publisher sila ng Philippine Primer Magazine. At meron silang isang client, which is yung House Foods Group Incorporated, na nagpadala sa akin ng package na pagkain. Actually, curry, para sa mga chicken curry, or mga pork curry, mga mix from Japan na ipapatry nila sa atin. So, eto sila, mga loves. Ayan, ang dami-dami nila. So, may mga iba-ibang variety. Merong Vermont curry na medium hot, meron ding hot at meron ding mild. And then, merong Java curry. The same, may medium hot, may hot, at saka may mild. And itong Kokumaru curry. So, we will test isa sa kanila. Lulutuin natin. At meron akong guest cook mamaya. Rating pa lang siya at siya ang magluluto nito. Titignan natin if masarap ba talaga ang mga curry na ito from Japan. Like before mga loves, kahit pinadala sa atin, kahit pinareview sa atin, we will still give an honest review of the product to make sure if click ba to sa mga Pinoy. So, bumili na kami ng mga ingredients. So, chicken curry yung gagawin namin. Nagagamitan namin ng curry mix na ito from Japan. Okay? So, let's go and let's cook. Come on. Okay, mga loves. Since hindi pa dumating yung ating guest cook, lutuin na lang muna namin yung curry. So, yung mga prito-prito na lang muna na version. And, I think we are going to use, I don't know which one here. Mamaya, ano ko naman sa kanila mamaya. But right now, we're gonna prito-prito muna the potatoes, carrots, tsaka yung chicken, nandun, hinugasan pa. Yan mga loves. Kailangan lang natin i-fry itong mga pork and itong potatoes. Ayan. So, dumating natin mga guest cook, mga loves! Hi! Okay. So, actually, nagluto na kami ng atay, ng manok. Meron na kaming pipino. Meron na kaming okra. So, yung curry na lang. So, ipapa-decide natin si Kuya Elijah kung ano ang gusto mong curry dyan na ating titikman. Kasi may mild siya. May medium hot at saka may hot. Hot. So, anong klaseng curry? May Vermont curry na may apple honey. Wow. Or merong Java curry, robust flavored curry. Mild. So, which one are we going? Make sure na masarap, guys. Kasi sayang ating manok if hindi masarap. Parang weird ang may apple. So, ano? Yan, matamis wala apple. Weird, King, keep it down because we're doing the video. Matamis yan, kasi apple and honey. Try natin yan. So, honey or naman po siya, mild lang. So, or naadiri mga lain. Java, Vermont. Sige, kayo daw. Sige. So, Apple and honey na hot. So, paano how? Ito. Sige. Ano? so what we're gonna use? Sige, show us which one. Vermont. Curry. So, ito yung ating i-review. So, hot siya. Hot ang ating anuhin. Okay. Alright. Okay, let's start. So, ito na. Piniprito na namin ang aming chicken, mga love. Pero ano lang? Ano lang, mild lang. Ayan eh. Oo, then after ang mga lamas, after sa lamas, ipatong ang chicken na po. Okay. Sagol na po siya. Ayan, daba. Unsa man ni?
Kayo nag-ano. Pasunog. Last. Okay. Are you excited? I'm excited for this one. Maani na na-excited si Kuya Lai. Kaya nagkaon na sila. Busog ba kayo mo? I cannot share you the liver. O, diba? Liver ako. Oo, nagdala magbaunan. Asa man ka Kuya Lai? Ayan na, malapit ng maluto ang chicken. We're very excited. So, we decided to use ito. Pero mild hot lagi mong gikuan tiling. Mild di mong gikuan. So, mild lang ta? Di na lang hot? Or ang hot? Kaya mo kayo daan Abri? abri. O sige, ini na lang mild hot. Kaya natin kung parang Tapos na, so ilalagay na namin ang garlic. Okay, we're gonna use this one. Exchange sila. Yan. Using chicken. then kami patatas. Yeah. Carrot. Wow, dami no. Yan na, yung mga cheese. Gantuan lang siya. Then, sa mas maayo, i-dilute na to sa water daan. Papunta ka ng tubig. Di ba? Diba? Sing! Okay, so we're going to use it na. Wow, ano siya? Paste something. So, we're gonna use one pack. Gahi siya. So, mulot mo lang siguro ang water tiling. Teka na to. Sana lang siya. Ayan. So, mulot siya ka ng Knorr cubes. Something. Okay, so lalagyan pa namin ng more water. Okay. More pa good. More pa? Ano siya sabaw-sabaw. I-simmer lang man siya hanggang mag-cook. Wow, it looks delicious! Amazing! Okay, so again, we used the Vermont curry. At siya. Yung ginamit namin mga loves, let's hope and pray na masarap ito. Kasi kahit na binigay sa atin ito mga loves, we're going to give an honest review. Okay? Wala kami nilagay na mga magic sarap or something. Yung curry lang talaga mga loves. We're gonna wait. Okay, so ito na siya mga loves. We are still boiling it until it becomes thick. Right now, it's not yet thick, so we're gonna wait. It smells like curry na talaga mga loves, as in. Ayan. So, what's happening? Oh, lami ba kaya ni Lord? Okay, so Kuya Lai, taste this one first. So, I'm So, gonna... this is our curry. serve this Tanyo one. na. Okay. Okay, let's taste the curry Okay, I'll take the soup. and the chicken. Place it in my... Chicken. Get some chicken. I'll get chicken. Okay. Okay. Okay, ikaw, Nicole, get na po dira. Habang si Kuya Lai, I will get... And tell me, what can you say about the curry? If it's delicious or not? This one naman. You like it? It's very delicious. Are you sure? You're not freaking it? No. Wow, good love it. job. What about you, Nix? Super delicious. Pagani. Sige na, ayusin mo. Already, eat na. Yes, Oh. Lami? Wow, good job. Good with the rice? Good with the rice, Ate Ling. Good with the rice. That's right. Wow, so very good, guys. Let me taste it too. Wait lang. Okay, so I will go ahead and taste the curry. Naigaw lang. Kasi wala nga ni. Kailan ang atay? Bukod sa atay? Yeah. Kinilaan ko ang tiling, anong I like atay, the sauce tiling. very much. Ay, pareham din. The curry sauce is very... Kami na eat na. So, let's do this. Ay, kaya naman. Subo na Get ng kalalik. some... Anyway,
Oh gosh. So hot. You Yeah, better quiet mix it yun. with rice. It tastes very tasty. Mmm. Yan Nanay. Yeah. Tama. Hindi siya makapuol, no? The adobo to is Very very tasty. delicious. Binibinig ko, binibinig ako. Okay, so my loves, we recommend the curry. So, amazing! So, contact na lang ninyo yung mga nasa Primer Philippines in the description below if you would like to order curry. Okay? Bye, mga loves! Bye! We're gonna eat now!